Yo guys, what's up? Andito na naman tayo sa ating vlog, guitar tutorial. Siguro, what if alam mo na yung pentatonic scale, no? So ano na nga ba ang kasunod nun? Okay, nandito na tayo sa, I think sa last part ng tutorial ko about sa scale, about kung paano gumawa ng sariling adlib. So after ng pentatonic, pwede ka nang mag-explore, siguro major and minor scale, mga natural major and minor scale na ang dapat mong malaman, Kompleto na siya. Yung pentatonic is 5 notes lang siya, kaya nga penta. Then ang natural major at minor scale ay 7 notes talaga. Okay, as far as I know, ang original talaga is yung major and minor scale. 7 notes yon. Then, kuha lang doon yung pentatonic. Okay, nabuo ang pentatonic dahil doon. Binawasan na siya ng 2 notes. So, kaya naging 5. Okay, yun lang pinakamabilis na paliwanag. Pero kung paano nangyari yon, hindi ko alam. Basta ganun siya, okay. Yung pagkakaintindi ko. So, magsimula na tayo. Okay, dahil ang paborito kong scale is A minor at yung past tutorial ko about pentatonic minor is A minor din ang key. Then gawin na rin natin sa A minor, So, ito ang A minor scale. Ang notes niya is consisting of 7 notes ng A, B, C, D, E, F, at G. Yan yung 7 notes na naging pattern ng buong scale, Okay, ganito siya. Ang first pattern is ganito. Okay, bali ito siya. Sa 6 string, fret number 5, 7, 8. Sa 5th string, fret number 5, 7, 8. Sa 4th string, 5, 7. Sa 3rd string, 4, 5, 7. Sa 2nd string, 5, 6, 8. Then, sa 1st string, 5, 7, 8. Ulit. So, ganito siya. Uy, sumblay pa kanina. So, yun ang first pattern. Bali, ito ang minor. Dahil matatandaan, ang minor scale ay laging may kadikit na major. So, kung A minor to, then ang major niya is C. Okay, Kagaya ng mga fast videos ko. Kung di nyo alam yon, sa mga bago, kung di mo kung nalilito kayo tungkol doon, panoorin nyo yung mga fast videos ko about sa scale. Nandun yan, ito matuturo sa inyo. Okay, ito ang second pattern naman, ng minor scale. So, bali, ang kadikit niya major is C. So, umpisa tayo sa 7 ng 6 string, 7 fret, 8, 10, 7, sa 5th string 7, 8, 10.
Sa 4th string, 7, 9, 10. Sa 3rd string, 7, 9, 10. Sa 2nd string, 8, 10. Sa 1st string, 7, 8, 10. So, ganito siya. Okay, yun ang second pattern natin, ano. So, sa third pattern is ganito naman, magsisimula tayo sa 10 ng 6 string, then 12. Okay, then 5th string, same lang, 10, 12. Then sa 4th string, 9, 10, 12. Same lang din ang pang 3rd string, yung pang 4th string, 9, 10, 12. Then sa 2nd string, 10, 12, 13. At sa pang 1st string, 10, 12. So, ganito siya. Yan ang third pattern. So, ang next pattern natin is pattern number 4. So, eto siya. Magsisimula tayo sa 12 fret ng 6 string. 13, 15, then 12, 14, 15, then 12, 14, 15, then 12, 14, tapos 12, 13, 15, then 12, 13, 15. Okay, yan ang pang-apat na pattern. So, ito naman ang pang-limang pattern. So, since back to 0 tayo dito, then magsisimula talaga tayo sa pang 15 dahil same note siya. Dito na natin sisimulan sa pang 3, G. Same lang siya. Okay, ano. So, ito nagsisimula sa 3rd fret ng 6th string, tapos 5, tapos sa 5th string 2, 3, 5, sa 4th string 2, 3, 5 din, 2, 3, 5, then sa 3rd string 2, 4, 5, tapos sa 2nd string 3, 5, 6, then sa 1st string 3 and 5. So ganito siya pagka dire-diretso.
Okay, yan ang lahat ng pattern, ano. So, consisting siya ng 7 notes ng A minor key tayo, no, ng A, B, C, D, E, F, G. Lahat siya ng pattern, lahat ng tinuldukan ko is A, B, C, D, E, F, G. It's either dun lang siya sa pito, no. Kung pentatonic naman siya, ang notes ng pentatonic is A, C, D, E, G. Yun lang, ano. So yun, yung pentatonic nga nandito ako, no. So ang pentatonic is ng A minor is ganon. Paano siya gamitin sa lahat ng chords? Yung major, minor. O kaya na same application lang din tayo katulad ng pentatonic. Dito ka nagsimula sa A, ito ang minor mo. Yung first pattern, di ba? Okay. Halimbawa, kung gusto mong gamitin siya sa as G, ilipat mo lang tong first pattern mo, first notes ng scale. Itapat mo lang siya sa G. So dito. Then the rest of the pattern gawin mo na. So magiging ganito na siya. Same lang din, naasog din yung major. So sa halip na C ang major, magiging A sharp. So ganoon lang siya, no? Adjust. Ngayon, kung nalilito ka naman sa adjust na yan, panoodin mo na lang din yung past videos ko about sa pentatonic minor, kung paano gumawa ng sariling adlib. Nandun yun kung paano mo siya gamitin sa lahat ng key. Mapa A, B, C, D, E, F, G, major, minor, o mapa flat, or mapa sharp, ganyan. Nandun, kumpleto yun, ano. So, I think ito nga yung pinaka last lesson ko about sa scale. Then, kung may mga katanungan naman kayo, mag-comment lang kayo about kung may naguguluhan kayo. 100% re-reply ako kayo dyan, ano, para makatulong ako sa inyo. So, sa mga susunod na videos ko, I think tutorial na lang siya ng mga chords ng mga kanta. No? So, sana supportahan nyo pa din ako. Kasi lahat ng theory ko, lahat ng alam ko, na i-share ko na. So lahat ng ginagawa ko, kung mapapractice nyo, yan na lahat yun. Diba? Ano siya? Halos basic lang talaga siya. Pero sa mga beginners, napakalaking bagay nito. Kasi sa totoo lang, walang masyadong gitaristang nagtuturo ng about doon, ano. Hindi naman lahat. Halos marami. Siyempre, tekniko. Hindi ko tuturo sa iba. So, bahala kayong dumiscover ng inyo. Pero ako ito, tinuro ko na sa inyo, ano, pinaka basic lang tong nalaman ko. So kayo na bahalang mag-elaborate, kayo na bahalang mag-explore kung paano pa gagawin nyo. Nasa sa inyo na yun, ano. So yung part ko is na ituro ko na sa inyo. Then disiplina na lang sa pagpa-practice, makukuha nyo rin yan, ano. Lahat ng ginawa ko speed, so wala namang masyadong technical kasi nakaayon lang siya doon sa basics lang. So maraming salamat sa mga sumusuporta sa channel na to, ano. Kung nagustuhan mo, mag-like ka na lang tapos iwan ka ng comments sa mga katanungan mo. Sa mga bago, huwag niyong kalimutan mag-subscribe tapos i-hit yung notification bell para syempre updated kayo sa mga susunod nating lessons, ano. Okay guys, maraming salamat sa mga support. Okay, see you until next vlog. Ciao!